Hello guys! Punta kami ng Ewa sa isa town. Magpapa-cancel kami ng electricity. Iyan. With my friend Grace. Hello! Abangan niyo, magkakaroon siya ng channel. Ayun. Ito yung way ng Manama. Bali ang labas namin ito sa may Sanabis. Simple lang guys ang mga lugar dito sa Manama, Bahrain. So ganito lang yung mga building niya. Hindi siya yung masyadong mga matataas. Andalus Garden. Ito yung dito yung garden ng Manama sa Andalus. Susunod, ililibot ko kayo dyan guys.
Ayan guys, inabot kami ng 21 minutes papunta rito. Dito sa isa town, Ewa. So, hindi tayo makakapagkuha ng video dyan dahil mostly mga Arabic. Ibabawal nila yun for sure. So, ayan guys. Hanap lang kami ng parking. Thanks for watching. Ayan guys, papasok na kami sa Ewa. Hindi kami pwede kumuha ng picture doon. So, kita-kits na lang ulit mamaya.